So ayun mga Sonic, isa nating YB ano, hingal kalabaw ang loko. Ngal-ngal talaga siya. Ano, nangangang eh. So tama lang yan para lumakas kagad siya. Yun mga ka-Sonic, so welcome back dito sa ating channel, Sonic Loop Vlog. So yun, tulad pa rin ng dati mga Sonic, alam nyo na yan. So ngayong araw ng Sabado is maglo-load tayo mga ka-Sonic. So second lap na ng ating Pan Race 1 at i-entry na natin yung ating Evo sa Pan Race 2. So yung Pan Race 2 mga Sonic, eto ayan. So kotse mga Sonic, kung makachamba tayo dyan, swerte na lang. May 4 wheels na tayo, 4 wheels. Makaisa eh no. So yun, so subok lang na subok, i-entry natin ang entry nag-isa nating ibon, baka sakaling lumusot. So kapag lumusot, swerte, pag hindi, ganun talaga, baka hindi pa para sa atin yung mga panahon ganito. So yun, at magde-derby na rin kami next week, kaya susubukan na rin natin yung ibon natin. So sana umabot tayo dyan. So yung Pan Race 2 na yun mga Sonic, 7 laps. So mahaba-habang abangan niya, sana umabot tayo ng dulo. At naka-entry din tayo sa Patibayan. Yun, so solid yung palaro dito sa BBCM. Kaya sabi nga nila sa BBCM, may laban yung ibon mo, kaya sana may laban talaga tayo dyan. So ayun mga Sonic, ipapakita ko muna ulit sa inyo yung nag-iisa nating barata na ibon. So medyo payat siya, pero titingnan natin kung gano'n ba talaga katawan niya, kung nagbabago, kung magbabago pa yan hanggang dulo. So ayun, tara, pakita sa inyo, let's go. So ito yung nag-iisa nating ibon mga ka-Sonic, yan. So naglilimlim yung kapares niya. Yung itlog niya ito is nakakuha na mga Sonic. So shoutout sa nakakuha, kilala mo kung sino ka. So ayan, at maglo-load na tayo mga Sonic, alas 6 sakto. So ayan o, 5:48, so konting-konti na lang. At igagayak na natin siya, ilalagay natin siya sa T-box natin. So tapos na rin natin sila i-training kanina. Malolos, ano ulit tayo, Philippine Arena, ayan yung ating mga warriors. So kabisado nila, siningle toss natin sila. So nakauwi naman lahat. So yung isa nating ibon na ito, yung nag-overfly na muntik na. So yun mga Sonic, at mamaya na lang ulit. Peace. A few moments later. Yun mga ka-Sonic, so dito na tayo sa BBCM. Ayan, ito. So dito tayo maglo-load. Bukas ulit. Peace. The next day. Good morning mga ka-Sonic. So yun na, mag-aabang na tayo ng ating ibon mamaya-maya. So 17 AM na-release yung ating ibon doon sa Season, Pangasinan. So magde-derby na tayo mga Sonic next week. So tingnan natin magiging resulta natin na itong Pan Race 2 first lap at second lap ng Pan Race 1. So tingnan natin kung ano magiging speed natin mamaya sa uwian. So yun, sana kayanin yung ibon natin nag-iisa. So ayun, yung panahon natin dito mga Sonic, maganda naman, pakita natin sa inyo. Let's go. Ayun, so ito nga pala yung pang norte natin, mga nagrondahan. Ayan, mga kaingal. Mukhang lumanag-ranging sila. Mas maganda yan para masanay sila sa liparang malayo. So itotos ulit natin sila Martes. Baka pagka sinipag tayo, malolos tayo. Diretso tayo malolos. Ayan, so time check, 7:35 AM. So maaga pa naman. So ipaporcast na lang natin kung anong oras datingan ng ating ibon mamaya. So yan, so yung ating mga ibon, eto. So ito, kukunin na to ni Boss Romeo, yung hen na yan. So yung African Black Eagle natin, pahinga muna. Tapos ito na yung update dito sa YB. Yan. So ito, ibabalik na natin sa tropa yan, yung cock nya. So palalakihin na lang natin konti yun. So si Speedy, ito medyo masalang umuot ang kanyang mata. So yung naging issue niya mga Sonic, kaya di na natin siya nililipad. Sayang, subukasan na natin. Pero may mga alak na yun dito, kaya matik na yan. So ito yung break natin, dalawa. Yan. Yan. So yun, update ko na lang kayo mamaya mga Sonic kapag pauwian na. Peace. 3 hours later. Yun mga ka-Sonic, so time check 9:29. So nasa 1-2 ang speedan kapag may dumating, kapag dumating yung ating nag-iisang ibon. So ano kaya magiging ranking natin nito? Wag na siya papatagal sa pagtambay diyan sa bubong. Ayan. So mabagal kasi umuwi yung mga Sonic, bagal pumasok. So abangan natin kung ano magiging speed natin. Sa 1-2 pa naman yung gantong oras mga Sonic, kaya medyo mahaba pa. At maaraw pa naman, maulap-ulap lang. So mga YB natin, ayan, tamang viewing lang muna. So pinakain na natin yung mga Sonic. So sana makauwi ibon natin na maganda-ganda at good luck po.
sa lahat ng may race ngayong linggo. So ayan, so mga Sonic, abang-abang tayo sa ating mga ibon. So yung dalawa nating yung John Arden natin, hen yun, nabuwabara ako. Tingin ko dyan, hen. Tingnan lang natin yan pag gumulang pa. Yan, so may dalawa pa tayong John Arden dyan. So kung pare-pares barako yan, so, napapalit na lang natin sa hen. So ayun mga Sonic, 9:30. So abang-abang tayo. Samahan nyo ako. Peace! At yun, wala pa rin tayong ibon. Time check, 8:08 na, 900 na lang yung speed natin pag dumating. So marami nang nag-clock mga Sonic. Merong mga nag-speed ng 1:1. So tayo, malabo na tayo sa katotohanan. So wala pang steady dito sa ating sa ating location mga Sonic. No? Wala pa dyan siya sa bubong. Dyan yan nadapo eh. So wala pa. So talo na. Donate muna tayo ngayon. Bawi tayo sa pang norte. So sa pang norte natin, baka sa 10 yan ay sa 11 na yun. May isa doon, kahit isa lang, tumira ng maganda. So yun, update ko na lang kay mga Sonic. Ayan, may mga dumadaan pa rito. Ayan, padalawa-dalawa. So wala pa nag-U-turn. Pag may nag-U-turn dyan sa atin, pag wala, wala. So yun, marami na dumadaan mga Sonic. Ayan, marami pa dumadaan. So sana makauwi pa yung ibon nating nag-isa. Naka-entry siya sa lahat. Pati bayan, Panrace 1 tsaka Panrace 2. So i-derby pa natin siya sa next week. So abang-abang pa. Mamaya ulit. Yes. A few moments later. Yun mga Sonic, ito na yung ibon natin. Ayan. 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 So makikita nyo dyan mga Sonic. Ayan siya. So pababain na natin yan. 10:40. Nasa 900 pa speed natin. Baba. So yun mga Sonic, clock natin pagbaba. Let's go. Yun mga ka-Sonic, so na-clock na natin siya. So 964 na lang yung ating naging speed. So ganun pa man, nakauwi pa rin naman yung ibon natin. Okay na yan. So payat na payat talaga yung ibon natin na to. Kailangan may recover natin, magbilisan to. So sobrang nipis niya. So yun, good luck sa atin. So di natin alam, malayo na tayo sa katotohanan, pero ganun pa man, basta nakapag-clock tayo, okay na yan mga Sonic. At ready na natin siya sa darating na derby. So good luck sa atin dyan mga Sonic, at congrats kagad sa mga lap winner dito sa BBCM Summer Trend. So tsaka sa mga nakapag-purse. So yun mga Sonic, ayan galing yung ibon natin. So bibigyan na natin mamaya ng and time check muna tayo, 10:17. So bigyan natin siya mamaya pang recover Belgasul para mabilis siya makarecover mga Sonic. So yan, yun mga Sonic, hanggang dito na lang natin tatapusin tong video na to. At shout out po sa mga followers at subscribers natin dyan, sa mga walang sawang nanonood. So shout out po sa inyo lahat. At sa mga nakakware sa atin, shout out po sa lahat ng mga nakakware sa atin. So sana maganda mag-resulta dyan sa inyo, yung mga nakuha nyo sa akin na ibon. So update nyo lang ako dyan. So yun lang mga Sonic, God bless to all. Thank you for watching. Peace.